Mga baka po. Lalo na kayo malyari ka. Ay, ako malyari baka. Basta nakabniyene na ako malyari ka. Okay. Yan, Bobby. Bobby. Ah, baby. Po. They are getting itchy, so I cannot scratch them. Why? Allergy. Hi. Hi guys. Oh. What? Go. Garlic lang naman din yung... Stop playing when we're eating. I told you. Please, please. Where's like the bullet, huh? It's not the bullet. Let's check the footage. Celine, eat properly with your spoon and fork, please. If I took it, you punch me. I mean, I punch you a million times. But if it's wrong, I punch you a million times. Steven, sinabi ko na sa inyo, kumakain, please. Ba't hindi ka nakaupo mo nakatayo? Ba't Kamusta ka dito? Parang lumuwag ang mama mo. Hindi, dito na ako ulit. May dial tone na yung... Wala. Wala, no? Wala pa rin. Wala pa. Kain mo telepono lulalam. Wala, makanya mo. Wala yung adjustment. Puta kayo niya kailuan. Hindi, kagabi, mag-long distance sana ako. Nagkanon naman, nakapag-dial ako, pero walang lumalabas na ano. Wala eh. Ano, ay, parang ko. That is 3. Eva likes Papa and Mama said thank you for buying the food. And Mama for always loving me. Tama na, bebe. Si ano, hindi mahilig sa shrimp. Nung una ka eh, tapos Celine. minsan pag sa pansit na kain, minsan din ayaw. And that's not how you crack it. Eh, Steven That's how talaga you ayaw. squish it. Oo nga, bibig mo laro. Talagang chicken sila na. I'm eating. This is Yun ang parang sa akin na. Pero si Steven ay hirap. Steven po siya. there's no more chicken. What's your goal when you're watching the dining? What's your uniform? Steven. It's my tongue. Oh, Kaya ko lang nakakain ng Chinese grocery. Tama na, Kinuha Roslyn. puro luto Oh, pamangan eh. by the minute. Mama, here go. Ganging pudding, You di like kaluto yung Converse? pamangan nini. Mm. Dati yan la. Ako pa itong King Lawrence. Are you gonna put that away? Huh? You're gonna put that away? Ano, sunagyo. Ay, You're gonna we're put gonna that use it. away?
Itang Lawrence and Marco. Marca. Opo. Mom, God, it's a real thing, Mark. Janya ka? Jaya mo muna Mark Car, itang wow. Laguna eh. There's a new Mark card. Papa, you know why he's supposed to eat it? He gives some chicken to Mama and some rice to him and Mama. Because Then I took the rice down and give it back. Ano ba yan, Selena? Ano ma? Iwari last time, didinan din babi. Chicken. Ano, babi yan. Chicken mo yun. O ito liwa-liwa yung sa sangkok daw. Chicken na, may malaki and then may lumiit. Yan yung kaya benayan yung soup na yan. O salwan may sa paradyo yan. Po? Yung soup na, yung saboro. At si Phuket ang special dang... Oo. Opo. Buri ko sabihin, ating lamanene. Wow. Yung soup. Ulay soup da Phuket atin. Yung iba wala. Puro ano lang, yung talagang soup na Ay, wama. para linagyan lang ng... Depending no ka rin kakain sasali. Kaya best ko, makanyan mo. Tambala mo sa bomo. Uy, Talaga. tagbalang pa niya, bora mo keng mami. Di rin ang damo at Pero, ang Ken- chicken broth. Kaya nung di sa akong 1 ton, di nanda ka mapilang 1 ton. Gana. Kaya be na kanita ketang special da. Opo. Kaya kang $30 da. 29, magyapin eh. Photo card, bayad din bayad din kalelas. Balo mo, nakaman talaga maka-discount.